guys, good morning. Welcome back to my channel. It's me again, Kaycee, and I'm with my assistant there, Downshift BNG. Assistant! So yun guys, in this vlog, mabibigyan ko na kayo ng riding impression sa helmet na to. Kasi nagamit ko na siya for mahigit 100 kilometers. Lalo na nung nag-Bicol kami kasi doon ko siya first nagamit. Even though I'm just a back ride there, pero sobra ako natuwa sa helmet na to. So, doon muna tayo sa moment na pagsuot ko ng helmet. So, upon using this helmet or wearing this helmet, I didn't really expect na ganun yung mga feel ko. Wala talaga ako na-feel na pressure sa ulo ko. Yung tipo, parang mananakit yung bato ko, mananakit yung leg ko, mananakit yung ulo ko. Kasi lightweight siya guys, sobra siyang lightweight. Pero hindi ibig sabihin na lightweight siya is low quality. And yung mga pads niya guys, compare sa previous helmet pads na nagamit ko, iba siya, ibang-iba siya. So alam niyo guys yung feeling na siya yung nag-a-adjust para sa shape ng ulo natin or sa mga curvatures, something like that. Siya yung nag-a-adjust compare sa ibang na-experience kong helmet pad na yung ulo ko mismo yung mag-a-adjust. Yung tipong, yung tenga ko is sobrang na parang may naiipit, tapos kailangan pa nating igalaw-galaw yung helmet natin para mawala lang or malesen lang yung irritation or discomfort na ma-feel natin. At the same time, sa joke ko before na sobrang sakan, tapos parang akong chubby cheeks, parang ganyan kapag naka-helmet ako nun. So yun, dito sa helmet ko na ginagamit ngayon, hindi ko siya na-experience. Sobrang comfortable ako, tapos hindi siya mainit kahit na naka-balaklava or naka-mask ako. Kasi dati hindi ako nagmamask kasi mainit. Kasi yung helmet na gamit ko before is mainit na nga sa ulo. Tapos magmamask pa ako. Masyadong mainit para sa akin. And wala naman siyang sinabi na itong lens niya is anti-fog. Pero hinahanapan ko sa kanya ng nagpo-fog. Tapos itong eyeglass ko, nagpo-fog na siya. Pero yung lens ko hindi. So, try natin mamaya mag-experiment tayo kung anti-fog siya. Pero hindi namin sinasabi na perfect helmet to guys. Meron din siyang mga flaws. Especially, ang una-una pansin nung nasa Bicol kami, yung wind noise. Yes, mga 20 or 40 kilometers pa lang, nakakarinig na ako ng wind noise. Sa una, yes, sa una talaga, aminin ko, nairita ako. Kasi, mapapansin mo agad eh. Ano mo yung tipong hindi ka pa bumabiyahe pero bigla mo maririnig na may wind noise, ganun. Parang nakafeel akong discomfort. Pero, after riding it for around maybe 10 minutes or what, alam ko, nag-exist siya, pero hindi na ako nahihilita. Kumbaga parang nag-adjust na yung utak ko, yung pandinig ko regarding dun sa wind noise. Hindi ko na siya napapansin, hindi na siya nakakairita. Existing siya, pero yun nga, hindi naman siya nakakairita. And etong inner visor is still ito pa yung problema ko. Pero at the long run guys, nahanapan ko na siya ng technique kung paano siya, eh nagagawa ko na siya. Kaso lang, nung nilagyan ko na nitong intercom, dito naman ako nahirapan kasi magkatabi lang sila. Siguro kailangan ko lang talagang hanapan din naman ito kung saan ito pwede i-adjust. Siguro pwede natin iusog pa dito since flat surface pa naman din dito. I-adjust natin siya kasi dito ako nahihirapan kanina paano siya i-switch on. Even though madali na para sa akin i-reach ito or hanapin ito, problema lang is nakarangan ito. Kaya hanapan natin siya ng magandang posisyon kung saan ba siya. And ito kasi guys na helmet, this is designed for this type of strap na telecine pin mount. Ito yung gamit ko ngayon. Pinilit ko lang siya guys na ano dyan kasi hindi pa ako makagamit ng 3M kasi hindi ko din alam kung saan ko ilalagay, kung saan siya mas best na ilagay. Didikit natin dyan. So, if ever naman meron maganda-gandang klaseng pang camera natin, baka palitan na din natin to kung saan siya mas accurate or babagay. GRX, baka naman. Nananawagan na naman po sa Downshift BNG. Tapos nakarangan kasi nitong ano ko telecine ito, mouth vent. In terms of buying helmets, make sure guys na kung ano yung size ng ulo nyo, siguraduhin yung fit sila doon. Alam niyo naman siguro try or i-testing paano maging fit, diba? Pag inaalog niyo yung helmet nyo, hindi siya naiiwan. Yung ulo nyo is nakatingin ito sa helmet mo, dito pa rin. Ganyan. Dapat sumasabay siya kung saan kayo, ano? Sobrang delikado pag ganun. Kaya kailangan na kung ano yung size ng ulo nyo, dapat fit yung helmet nyo. So, ayun guys. Ito na nga yung katanungan ng lahat. Worth it ba tong bilhin? Or worth it bang gumastos tayo sa helmet na ganito? For me, yes, worth it siya. Baka sabihin ng iba na dahil sa sponsor, kaya nasabi kong worth it. No guys, so when it comes to comfort guys, sobrang hands down ako guys sa product na to. Kasi compare sa previous na nagamit kong helmet, sa mga dati kong ginamit na helmet, dito lang ako nakaka-feel ng comfort, na hindi ako nahihirapan, like hindi ako nabibigatan, na yun, hindi mainit sa aking pakiramdam. Kasi syempre tayo nagra-ride tayo para ini-enjoy natin. Pero kung yung helmet na gamit natin is hindi ka naman komportable,
nakaka-apekto pa rin sa riding experience natin or sa mga rides natin. So yun guys, eto is Gille helmet. Since di pa ako makapag-drop ng price nito kasi February pa siya ma-out sa market. February pang launching nito. Abangan natin kung magkano nga ba ang ganitong presyong helmet. Buti na lang kanina guys, may nakilala pa sa akin. Kahit bago na yung helmet ko, nakilala pa rin niya ako. Alam niyo guys, saan nakilala niya? Sabi niya, nakilala daw niya ako kasi sa motor ko. Kasi nakita niya yung pasan. Nakita niya yung sempla. Shoutout sa'yo, ma'am! Shoutout sa'yo! Kamote ka! So yun, doon niya ako nakilala. Pero at the same time, di pa rin siya nagdalawang isip na baka so, alam niya ako yun. So, yun, thank you so much sa'yo. Shoutout sa'yo. Di ko alam kung nasama ka sa video ko or dun sa vlog ko na pauwi na kami. Pero kung nakasama ka, sasama kita. Pero pag hindi, picture na lang natin again naman sa'yo. So, yun. Thank you guys again sa panonood ng aking vlog. Thank you for sharing this video. And of course, thank you for staying with me. Sana nabigyan ko kayo ng information regarding sa helmet na to. And soon guys, out na siya sa market. Sa yung Facebook page ko, huwag din kalimutan i-follow and i-like for more infos and updates. Mas madami-dami doon tayo mag-post. So yun guys, hanggang dito naman magkatapos ang aking vlog. Salamat ulit sa inyong lahat. So see you again guys sa next vlog!